So good morning guys, already afternoon. So yung Dodge Ram limited edition. So karamihan sa mga Dodge hindi gumagamit ng air suspension. So ngayon gumagamit na siya ng air suspension. Aside from air suspension, ito protected ng air suspension, ito yung tinatawag na rubber protector, parang boot, rubber boot protectant sa air suspension niya. Meron din siyang shock absorber. Standard pa rin siya, meron siyang 6 start and electronic parking brake. That's ang mga feature na yan. Feature ng new Dodge. Wow! Of course, Dodge Ram Limited. Ano na ba ito? 5.7 pa rin siya. So isa siyang panatik ng itim, pati rim ay itim, all black. So kinapitan siya natin ng Goodyear. Yeah. Goodyear, ang size ay yeah 25, 45, 22. Bago yung gulong natin. TOT niya ay 12 week of 2020. So after that, i-align na lang natin siya. So ito yung mga gulong yan, mga lumang gulong. Same. Tawag, sabi nga nila, same. Eagle Touring, Goodyear. So may kamahalan isang gulong nito. Go! Tanggal! Okay. Wala ka na ibang gagawin kundi umupo sa sofa, kalihan sa Okay pa naman yata yung alignment niya. Going to out lang.
Kahit window out lang. So correct lang natin ito. Kailangan natin gawin. Wala nang iba. Yun. Pakala nga, idol. Relax, idol. So ito lang yung gagawin natin, yung 2 in out na tinatawag. 2. Kasi yung camber at cluster nyo okay naman. Konting adjustment lang sa 2 in out. Okay na yan, idol? So that's all. Tapos na naman ang ating alignment. So, kailangan natin higpitan yung ating mga tornilyong nilawagan. Ayan. So yun yung adjustment ng kanyang 2 in 2 out. While the camber, dito naman siya. Masyadong against the light to ah. Ayan. Yung adjustment niya sa camber, okay naman. Hindi na kailangan i-adjust. Ito yung sa bandang kaliwa, naman sa 2 in 2 out. Bago natin i-release ang customer, kailangan natin recheck yung higpit niya. So, okay na yan. So, ang ganda ba nito, yung step board niya, may makikita niya, may electronic motor na once na binuksan mo yung electric motor niya, binuksan mo yung pinto, bababa ito yung step board niya. Once na sinara mo ulit, babalik ulit. O yan, nag-retract siya. Itong switch niya ay naka-attach sa switch ng pintuan, electronic motor niya. So ganda ng design, di ba? Parang Dodge lang, parang yung Land Rover. So that's all. Thank you. Like and support sa aking mga video. And mag-subscribe na rin kayo para updated sa mga panibagong parating. Hanggang sa muli guys. Bye bye.